everyone, I'm Anjoh and welcome to Vlogs with Anjoh. First of all guys, I just want to greet all of you a happy new year. For 2020, I want to start off my year with a series I called Paano Nga Ba Mag-Makeup. It will be consisting of videos or episodes that is catered siya sa mga beginners pa lang sa makeup. Naisip ko to gawin kasi naalala ko nung ako yung nag-aaral mag-makeup na lilito ako kasi ang daming choices eh. So parang overwhelm ako. So gusto ko na i-guide yung mga bago pa lang sa makeup or gustong matutong mag-makeup on how to do basic makeup. Ganyan. Syempre, hindi ko naman kiniklaim na professional ako, ganyan. Pero, gusto ko lang i-share kung ano yung alam ko at kung ano din yung mga na-pick up ko na techniques or tips along the way. So, now, I want to start this series with Kilay. So, sa Kilay muna tayo magfo-focus. Bakit Kilay? Kasi, as we all know, Kilay is life. There are still people, may alam na sila sa pag-apply ng foundation, ng eyeshadow, ganyan. Pero, hindi sila marunong magkilay. Now, ito yung unang-una kong gustong i-share sa inyo. If you are interested, guys, just keep on watching and let go. So, I have here some eyebrow products na pwede mo magamit in doing your kilay. So, depende sa kung anong gusto mo ma-achieve. So, gusto mo ba nung plakado na kilay? Gusto mo ba yung natural looking eyebrows lang? Gusto mo ba yung semi-plakado? Depende, di ba? So, there are tons of ways on how we can do our kilay. Pero ngayon, ituturo ko muna is yung very basic. Like, kung paano ka lang magkikilay. Ganyan. Sa mga beginners, I suggest bilhin nyo is eyebrow pencil. Sobrang daming brands ang nagbebenta ng eyebrow pencil. Every Bilena and then Careline, they have some of the most affordable, cheap eyebrow product and yet good quality. Tapos guys, I suggest bilhin nyo is yung may spoolie like this one. And this one is from Colourette. Before kasi meron silang mga ganito pero finish out na kasi nila. Most of the eyebrow pencils naman nowadays is ganito na yung itsura niya. Retractable siya, dual-ended siya. Sa other end is itong product. Triangular tip. The other end, meron kang kasamang spoolie. I suggest ganito yung bilhin nyo, lalo na if lagi kayo nagmamadali, ganyan, or gusto nyo lang ng eyebrow product sa kikay kit nyo. Kasi ito, 2-in-1 na siya. Meron ka na ng product, meron ka pang spoolie. Very important ang spoolie, guys, sa pagkikilay kasi ito yung pinaka pang blend mo. Okay? Ayaw mo kasi na makakakita ng harsh line sa kilay mo. We don't want that. Ito muna yung gagamitin ko. Suggestion lang din sa inyo. Kapag nahihirapan kayo na i-shape or makita yung shape ng kilay nyo kasi diba, halimbawa maraming dumi, ganyan, I suggest magpa-thread muna kayo. Medyo masakit siya pero maganda naman yung kalalabasan. Maganda siya for people na merong mga thick eyebrows like me. Kasi minsan, you can get away with just having your eyebrows threaded. Tama ba yung word? Threaded. Medyo maninipis naman yung kilay. Okay lang din naman na magpa-thread kayo. Pwede naman sabihin doon sa magpa-thread sa inyo na huwag masyadong nipisan. Kumbaga, linisin lang talaga yung mga dito para meron ka ng susundan na shape. So, start tayo in doing our kilay. Yan, medyo nilapit ko lang guys kasi para makita nyo yung sa mismong kilay ko. So, ganito ko ginagawa yung kilay ko. And kunin nyo yung eyebrow pencil nyo. So, you want to start by brushing your eyebrows. Brush mo lang siya. Tapos ako, usually, ang ginagawa ko sa mga spoolie, diba ganyan siya, straight talaga siya. Ang ginagawa ko, ang binibend ko siya para curved siya. Kasi in that way, mas okay siyang, ewan ko, mas okay kasi siya sa akin na gamitin. Mas nakukuha niya yung brushes kaysa kapag naka-straight lang. Kaya maski yung ibang spoolie ko, naka-bend talaga. Ang gagawin mo is, you'll get the pencil
And then, you will start dito banda. Wag dito ha. Ayaw natin ng box na kilay. Kasi hindi ganon ang itsura ng natural na kilay. Start ka dito sa may 1/3 banda. Ayan. Tapos, i-outline mo lang siya. Make sure na yung line mo would be as close dun sa natural hairs mo as possible. Ano din sa taas. Pasusundan mo lang kung ano yung natural shape ng eyebrows mo, ha? To know kung saan ka magsa-stop. Minsan kasi, yung mga kilay, di ba, putol, lalo na yung mga maninipis yung kilay, yung walang tail, para malaman mo kung saan ka titigil. Diba? Yung end ng mata mo. Yung pen mo, tapos iganyan mo lang siya. Ayan. Slightly slanted lang. Place mo lang siya dyan, slant mo lang. So, dyan titigil yung dulo ng eyebrows mo. O, diba? Ayaw mo kasi na sobra siyang, sobrang mahaba. Ganun. Tapos, after nung i-outline yan, fill mo lang dito. Dito ka sa dulo, ha? Kasi dapat sa eyebrows, ang pinaka-dark is yung pinaka-tail. Tapos palight siya na palight. Dito dapat lightest. Dito yung darkest. Now, pag na-fill up mo na siya, ang gagawin mo, kukunin mo yung spoolie, tapos ibabrush mo siya. Kasi diba yung line, sobrang visible niya, sobrang obvious niya. So, ang gagawin mo, ibabrush mo siya para ma-blend out siya. Hindi siya ganun ka-harsh. Kasi ang pagbe-blend mo, dapat nasa loob ka lang din ng kilay mo. Kasi, kung hindi, kung nagpas ka sa kilay mo, kakalat yung product. Ayaw mo naman nun, lalo na if ginawa mo na yung makeup base mo. Kapag nasanay na kayo and you're already doing this on a regular basis, mabilis na lang to, guys. Sabi ko nga sa inyo eh, practice lang yan. Diba, napunta na siya sa spoolie, yung excess. Ngayon, ilalagay natin siya dito para hindi siya ganun ka dark. So, meron ka pa ring ombre effect. Mas full na siyang tignan kesa dito. Ito yung pinaka-basic way how to do your kilay. It can be overwhelming at very first, pero once na nag-practice ka na nag-practice, you will get the hang of it. Ma-adapt mo na din yung gusto mong style sa pagkikilay, yung gusto mong shape ng kilay mo, ganyan. Meron namang other pencils na meron siyang parang micro tip brow na tinatawag. Ayan. Ito naman guys, for precision naman to. So, as you can see dito, medyo sparse yan. So, medyo kinulang ako dyan. Pag ganyan yung problem nyo, pwede nyo gamitin yung mga ganitong type ng pencil. Kasi, it mimics yung mga hair-like strokes ng kilay natin. So, for filling out yung mga gaps. Papakita ko lang sa inyo guys kung paano siya ginagawa. Kunin nyo ulit yung spoolie. Get the product. Ayan. Tapos, upward lang. Kumbaga, susundan mo lang yung natural strokes ng hair mo to fill them in. Diba? Mas parang kumapal siya. Kasi nga, kunwari, dinungingan mo ng hair dyan. Tapos, blend mo lang sila. Pero, wag na masyadong hard yung pagbabrush mo, ha? Para hindi masyadong mabura. Then, that's it. Now, pwede mo rin siyang gamitin. Pag halimbawa, nagkilay kang ganyan, diba? Pero, napansin mo, meron pa din siyang mga sparse areas. So, pwede mong gawin yung ginawa mo kanina. So, diba, brush natin siyang ganyan. Pero, hindi ka kontento. Gusto mo mas ma-fill pa yan. So, pwede mo tong gamitin.
kahit angat mo siyang ganyan, or i-brush mo siyang ganun, wala ka ng sparse areas. Diba? And for our last product, I have here pomade naman. Ginagamit siya kapag gusto mo ng talagang plakado na kilay or pakak na kilay talaga. Kasi mas long-lasting siya. Ganito yung itsura niya, guys. Pomade siya, tapos ginagamitan siya ng brush. So, ganito siya ginagamit pag gusto mo na pakak yung kilay mo or plakado. So, kunin mo yung brush mo, tapos dip mo lang siya dito. Ang gagawin mo, basically ganun din. Kung paano ka magkilay. Since pomade naman to, guys, marami kasi yung excess. So, yun na lang din yung ipang fill in nyo. Hindi nyo kailangan mag-dip every time. So, gamitin nyo yung excess dito sa dulo, pang fill in nyo. Ayan, ganyan. Tapos, use the spoolie para i-brush siya. Syempre, to blend. Tapos, kapag halimbawa, manipis yung brush nyo, like this one, pwede nyo siyang gamitin pang mimic din ng hair sa brows nyo. So, ganyan siya. Okay, ngayon guys, tuturuan ko naman kayo paano nyo lilinisin yung kilay nyo. In cleaning your brows, yung iba gumagamit sila ng concealer. Pero ako kasi, madalas kong ginagamit is foundation. Kung ano yung susuot kong foundation or makeup base, yun yung usually na ginagamit ko na panlinis ng kilay ko. Why? Kasi para mas natural siya tignan, mas magbe-blend siya sa skin ko. Hindi siya yung parang nakaangat na halo brow. Yung iba, concealer yung ginagamit nila. Eh, yung concealer nila is yung highlighting concealer. So, it is 1 to 2 shades lighter than their skin tone. So, halatang halata. And we don't want that. Kasi nga, we are all about natural looking, diba? As natural as possible. Ito yung usually ginagamit ko kapag naglilinis ako ng kilay ko. Ito kasi, ito yung makeup base ko. Ito naman, ginagamit ko din siyang makeup base ko kasi pang spot conceal ko to. So, pwede naman kayo gumamit ng concealer as long as skin tone nyo siya. Hindi siya yung highlighting concealer. Ito muna, gamitin natin. So, ako, I like to dispense lang at the back of my hand. Ayan, like so. Tapos, dyan kayo kukuha. Then, ang gagawin nyo is, shape nyo siya dito sa baba. Blend it out. Diba? Mas na-define siya. Mas luminis. Now, ganun din. Pagdating sa taas. Ngayon, medyo awkward pa siya tignan kasi parang feeling mo, parang medyo nakaangat siya. Pero mas pangit yung tignan pag mas lighter yung shade ng concealer, promise. Sa kabila naman guys, is ito. Gamitin ko to para lang makita niyo yung difference. Or if you want, pwedeng sa baba, concealer yung gamitin mo, pero dito sa taas, yung makeup base na gagamitin mo. Para lang highlighted siya ng very light dito sa baba. Makita na talagang malinis siya. Parang ganun. So, ayan na siya guys. Blend ko lang ng konti yung concealer. Kasi wala pa tayong makeup base. Pero basically, ganyan siya.
Diba? Mas luminis siyang tignan kesa kanina. So, ganun yung trick kung gusto nyong mas parang pulido tignan yung kilay ninyo. Pwede na kayo mag-proceed sa makeup base nyo. Dali lang siya. Tapos yun pala guys, kapag pili kayo ng color ng brow pencil, keep it as close dun sa color ng hair nyo. Tapos, halimbawa, ito, ginagamit ko itong mga ganito, mga brow gel na ganito, to keep the hairs in place. Babrush ko lang siya paakyat para hindi nadidisrupt yung hairs. That's it, guys. Ayun na ang ating kilay. So, i-finalize ko lang, guys, everything, and I will be right back. So, that was it, guys. That's for the first episode of Paano Nga Ba Mag-Makeup series. And sana may natutunan kayo sa akin, even if it's just a thing or two about paano magkilay, ganyan. If you have any questions or clarifications, don't hesitate to leave a comment down below and I would gladly answer your questions. If you like this video, please give it a thumbs up and also subscribe ka na sa channel ko if you haven't yet. Click mo na rin yung notification bell para notified ka if I have a new uploaded video. So, yun lang guys. Thank you for watching. I hope to see you on my next video. And don't forget to always radiate happiness. Bye guys!